Different sound effects din tong condenser natin. Yan, alright. The other one. Bongga. Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to Ferdy Alfaro's channel. Alright, so shoutout ulit sa 1,025 subscribers ko. And then sa mga nag-catching manood ng aking mga videos, maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa support. So, andito tayo ngayon ulit. Mag-unbox tayo ng live broadcast equipment. Oh my God! Hindi po ako gagawa ng song cover, kaya wag po kayo mag-alala. Pero kung gusto nyo gumawa ako ng song cover, pwede rin nyo namang i-request dito. Sa comment nyo lang sa comment box below. So, ito yung live broadcast equipment natin. So, meron siyang, syempre, microphone. Then, meron din siyang converter. Ito yata yung ina-adjust mo yung na-adjust yung boses, so may sound effect, tapos yung parang DJ. Ganon. And then meron siyang recording stand. So ito yung nakasabit yata para meron siyang stand. Tapos meron din siyang pop filter. Mamaya papakita natin sa inyo yung actual image ng nasa box na to. So buksan na natin. Ilalagay ko din pala sa description box yung link kung saan natin ito nabili, amounting to 760 pesos. Nakalimutan ko yung figure, pero more than 700 siya. And then medyo mabilis yung delivery. Nung isang araw ko lang ito in order, and then ngayon andito na agad, so napakabilis. So kaya dahil mabilis siya dumating sa akin, mabilis ko din siyang i-unbox para at least makagawa na tayo ng song cover. Ay, hindi pala. Magamit na pala. So, gagamitin na rin kasi natin to sa game stream. Mag-game stream tayo via Facebook. So, i-follow nyo rin ang Ferdy Gaming. So, packaging is good. Delivery time, mabilis. Kasi yung mga previous orders ko sa Lazada, nakakalimutan ko yung link. And sana this time hindi natin makalimutan na ilagay yung link para at least kung gusto nyo mag-order, order lang kayo. Meron na kayong reference kung saan to i-orderin. Yun. Then kung tanong nyo naman kung saan ko nabili tong aking headphone, yan, na in-order ko rin to sa Lazada. Hanapin nyo lang yung Hemline store. Hemline. Ayan, ito. Hemline. Ito yung kanyang logo. Pwede rin kayo mag-order doon. Meron dong iba't ibang klase ng ano ba tawag dito? Emoji. Microphone. So, pwede kayo makapamili doon. So, murang-mura lang din siya. At the same time, yung delivery nun is napakabilis. So, bisitahin nyo lang yung store ng Hemline. So, itong live broadcast equipment na to, medyo matagal ko na itong pangarap. So, madaling sabi, yung pangarap ko, unti-unti ko nang natutupad. Ayan siya guys. Live broadcast equipment. Guys, ito na siya. Tada! Ayan. Ito yung, syempre, microphone. Ayan o, gold. Pang tawag ng tanghalan, hanip. Microphone. Syempre, meron siyang, ayan, yung pang-reduce ng noise. Para dito kasi yan. Para yung mga unwanted noise, hindi masasama sa inyong broadcast yan. Look. Foam, tapos golden microphone. Para ako sa tawag ng
Baka mamaya matukso pa ako na gumawa ng song cover, abangan nyo lang din. Ito yung tinatawag nating recording stand. Ayan. Recording stand. Yun. So kung tatanungin nyo sa akin gaano kahaba itong recording stand. Spring sport. Ito mga isang litro. Meron tayo ditong, ito na yung ating converter. Tapos ito syempre yung cord ng microphone. Siyempre familiar naman ako sa cord ng microphone. So ito ay para dito na yan. USB cord. Siyempre mga cord, mga wire niyang kasama. Ito naman yung pop filter. Ayan, pop filter. And meron pa tayo ditong so, tapos I think ito yung lock. And then what we have here, kailangan nating i-check yung manual para alam natin yung gamit ng bawat isa. So, meron naman pala siyang kasamang assembly steps. Yan, manual. User's manual kung paano natin i-assemble. So, ito try natin siyang i-assemble. I-base dito sa manual. At ang tawag pala dito ay cantilever bracket. So, ang gagawin natin, fix the microphone cantilever bracket to the desktop. Hindi siya kasya dito sa harap, wala siyang kakabitan. So dito natin siya kakabit. Step 2. Vibration proof. Meanwhile, and guys, nakabit na yung ating recording stand. Tapos pop filter, ito mostly ginagamit ng mga singer. So hindi naman tayo singer pero gagamitin na rin natin siya since kasama naman sa package. So ito yung condenser. Ayan. So ang ginawa ko, sineparate ko muna yung mic to test. Kabit na rin natin siguro yung mic dito. Medyo halos ang galing. Kapit na natin. Mic holder. Yan. So nahihigpitan naman to. Yan. Yan yung magiging yan for the mean, ito muna for the meantime yung setup. So, ito yung ating condenser. Yan. Tapos, itong mga cord na inclusive dito, hindi ko mapagana kanina. So, hindi ko alam kung bakit, anong problem kasi gagamit tayo ng Bluetooth speaker para ma-test natin tong ating microphone. So dito sa ating condenser, ayun, meron ditong socket ng headset. So kinonect lang natin to plus itong cord na to na i-connect natin dito sa ating Bluetooth speaker. Ayan, narinig nyo? Gumana na. So eto, since naka-power, kung naririnig nyo, ayan, gumagana na siya, di ba? So, ang gamit nito, ito yung sa condenser natin, minimum, maximum volume ng mic saka ng echo. Ayan, kung hinaan niya natin. Ayan. Tapos, meron dito, ito nga, yung nag-iiba-iba yung boses. Ayan, di ba? Yeah. Hello, mic test.
So, pwede na tayo mag-live stream sa vlog. Diba? So, ito yung normal voice natin. Gagamitan natin ng pitch blend. Hello. Diba pa? Hi. Hello. Kumusta naman kayo? Diba? Tapos, may mga different sound effects din tong condenser natin. Yan, alright. Another one. Bongga. I like it, I love it, I want some more of it. Laugh. Dile dile, dile dile wale, chal mile mile, mile mile, bhai. So, ayan guys. So, tapos na tayo sa ating assembling ng ating microphone condenser. So, ayan. Nakikita nyo, magagamit na natin siya. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel natin, subscribe na rin kayo para sa any updates regarding sa car tutorial setup. Yung mga basic lang naman kasi yung mga video ko intended for the newbie. So, helpful yun. So, kailangan nyo mapanood. So, kung car owner kayo, yung mga ganitong unboxing, subaybayin nyo naman ako. Subscribe na kayo sa channel ko. And then, pakipanood din yung mga iba pang videos. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. Alright?